mga katoy, panalok, huli. Sigurado malaki to. Break nyo, break kayo, break ko kayo lahat. Uy, 5 fingers, mahigit, 5.2. 5.9. 5.2. 5.2. Yan mga katoy, malaki. Uy! Diyos ko, thank you Lord. Ay, may huli na kasi. Katoy, may huli na pala to. Nasa gilid. Nasa gilid lang ng tabi. Grabe lalaki oh. Si Katoy Mac, oh yan, huli oh, laki oh. Sumabit pa. Uy, grabe. Yun, grabe mga katoy, grabe. Panoorin nyo mga katoy yung ano, yung video ni Kabingwit dito sa Bagong Bayan spot no. Mag-i-enjoy kayo kasi Kabiwas. Grabe oh yan mga katoy. Ito mga katoy huli ni kasi ano, kasi Bin oh. Uy, grabe. Ang lalaki. Lalong dumami katoy. Alaka. Ay, Diyos ko. Parang pinili. Ito mga katoy sa akin. Solid na solid yung mga katoy. Grabe, ang dami yan mga katoy. Nalaki. Pulahan bagani. Buray nila niya kada kaluway. Ninta na rin. Nanuwag na. Ito sarap yan mga katoy. Grabe. Uy, kasalami. Hindi ka pwede kumain. Hindi ka pwede uminom. Bawal kumain. Bawal kumain. Bawal umihi. Diyan ka numis, tapat mo. Napakarami nung Bingwit. Ano masasabi mo katoy? Ikaw sa'yo. Matindi. Kasi ba, ano masasabi mo yung stand? Okay yung spot ni Kachoy. Iwas. Wala akong masabi, grabe. Bawal umihi, bawal manigarilyo. Lahat bawal. Basta bumiwas ka ng bumiwas. Sawa ka kabig. Anli. Katoy, ano masasabi mo dito sa stand natin? Okay ba? Ito yung sinabi mo. Talagang haharap mo. Iwas lumipat mga katoy dito sa amin. Patay na lukad daw yung pwesto niya. Seryoso daw doon sa dulo. Oh, hindi na na. Si Manoy oh. Si Manoy. May nagaling ni Manoy oh. Yan oh. Hindi ka subscriber. Yan naman. Grabe. Ay. Bibidyoin na lang kayo. Grabe. Puro nga original. Taba ano? Kaya Choy. Bakit? Bakit? Tol! Tol! Sabao! Putang ina. Ako din! Ako rin. Day. Sayang. Binabot. Yung si mamo pa, may talim ba yan? Meron mapurli. Hawak mo ka, Choy. Tatlong na ako. Tatlong taon na nakakabito dito eh. Grabe ang lalaki ng nahuli mo kasi oh. Grabe oh. Oh, grabe mga kasi oh. Oh. Oh, malaki yan mga katoy. Hindi yan yung basta-basta malaki. Talagang malaki. Oh. Wala na. Oh, yan na kasi oh. Grabe, nasa gilid na. Sa malayo. Dala-dalawa. Dala-dalawa. Ay. Ay, talaga. Talagang Shout out! Shout out! Nakakahuli na si Katoy. Tangin na, di ba kahuli kanina pa eh. Yan mga katoy ha. Pagpasensya nyo naman ito yung mga words dito. Parental guidance po ay kailangan ng patubay na magulang. Bumulo. Ginagawa mo? Kahuli mainit na yan. Pinuna ako ganyan. Kuya Saldo, bakit di ka pumunta? Pwede pa, alas 9 pa lang kuya. Ay, alas 9 na, alas 8 pa lang. Alas 9 na siguro, no? Sabi na. Quarter. Ano, 5 minutes. 5 minutes, so grabe mga to. No, idol. Malaki rin yan. Ay, thank you talaga Lord. Nilalaan kayo ng floater yan. Kabingwit, saka si Kabiwas mga to. Yung mga sa atin no, mga channel na panoorin nyo ng pag-i-enjoy kayo dito mga to. Sa fishing spot natin sa Bagong Bayan. Ito na, yung taw-taw mga to, pwede rin taw-taw pala rito, dito lang sa gilid eh. Kahit tayo, pwede. Oo. Piling tayo, isa na lang kasi. Isa na lang po. Oh, yan lang oh. Grabe sa gilid lang oh. Grabe talaga si Kachiro ni boy. Parang siniseryoso mo ah. Yung mga tayo, dali na naman. Uy! Oh, shoutout mo si Miss mo dali. Shoutout. Shout out sa Kaman Alimat Basbas. Yari ka na naman sa akin. Ikaw highlight ko na naman yun. Pag 3.5 pala, ay 3.6. Round off. Round off Is sa it equivalent for? Di ba ganun sa mathematics tol? Pag ano na, i-round out mo yun, may sobra ka.
Yung point magiging anti-man-uman na yun. Automatic yun eh. 1 plus 1 equals 3. Ba yun? Naging ano tayo. Automatically. Mathematically. Grabe mga Joy itong spot natin. Yan mga big love shout nga pa sa mga Laguna anglers, no? Sa mga Landayan anglers kay ano, Johnny Nanji. Kuya, dito kayo kuya. Maganda dito kuya. Si ano, Kuya Jun, yun. Si Kuya Rami Jun vlog yun. Oh, grabe kuya dito. Allah! Oy, Kachoy Mac. Siya na naman. Woo! Shout out sa mga ano, Timbo Anglers. Yan, grabe talaga. Wala nang masabi, puro grabe. Uy, nawala na rin ako. Asan, palalapag ko lang, putik ka. Ay, Putang ina. Gumagalaw yun sa akin, hihila pala ni Kachoy. sorry. Mag-sorry ka. Ganda nung hila na sa akin, hihila pala ni Kachoy. Ano lang yun, practice lang. Practice daw. Sa akin, palapit ni Kachoy yung hila. Dalawa tayo ulit pa ito, grabe, mas masaya. Pagkadalawa. Yan na daw, tinakbo na naman yung isa ko. Saan nakasabit? Dito lang. Yan. Gaya si Kajiron. Nasa gilid lang. Sige, I'm ready. Ready, get set. Uy, putang sila mo. Nakakis ko lang nito. Ay, grabe, huli na naman. Oh. Uy! Uy! Tumabit. Uy, ganda, ayusin mo, ganda. Grabe, yung laki. Oo, Kachoy. Kachoy, Alvin, Kachoy Ben, brought to you by... This fish is brought to you by Uncle Aray. Putang ina, talo sa sima mo. Sergeant Alibasbas. Commander Adibasbas in the house. Ayan na. Oh, yan na. Oh, thank you daw, thank Uy! you. Oh, yun na naman. Grabe natin sa mga kapitbahay natin yan. Wala na akong bulate ha. Last bulate nyo na yan. Para ang taba nyo eh. Ano to? Oh, ay, may huli na ka dyan. Kachoy, may huli na pala to. Nasa gilid. Sa gilid lang ng tabi. Grabe lalaki oh. Yan natin oh, yun oh. 4 finger up. 3.9. 3.9 no? Puta round of 4 finger pa rin. Kaya mas maganda talaga mga yung dalawang pamibos. Ah, grabe, laki oh. Jurassic. Lapla. Wala na talaga masabi. Amen. Oh, yan na naman. Grabe. Yan, huli lang naman oh. Uy, ito lang. Uy, putang ina mo. Takbo ka na. Uy, napamura na. Tol. Wala. Ginagawa ko ba ni tatang Ah! mo? Pag ganun. Sana. Uy, huli ko yan. Ba't napunta sa'yo? Akin yan eh. Akin yan oh. Uy, panalok, huli. Sigurado malaki to. Break ko kayo lahat. Uy, 5 fingers, mahigit 5.2. 5.9. 5.2. 5.2. Yan mati, malaki. Uy! Talaga eh. Diyos ko, thank you Lord. Break ko kayo. May patihaw na. Uy! Sabi ko na nga, galing ko yung panalok ko eh. Talaga. Tama na yung mga 4 finger Uy! lang. Thank you Lord. Hindi interesado yung iba, no? Oo, ay maliit yan. 5.1. Mahirapan na tayo maglinis yan. O yan na. Yan na naman kasi. Mapupuno talaga yung lalagyan ako ng mami. Marami magdodonate sa brate. Marami, sabi ko sa'yo. Inaanawan ko lang sa yung babaran mo hanggang alas 11. Puno yan, promise. Grabe si Kating Michael. Nasa gilid lang talaga. Nasa gilid lang ng tabi. 3 finger. Ano, huli? 3 ano yan? Huli? 3.2. Sabit doon. 2.7. 2.7? Maya, dito na maliit. Oh, grabe, ang laki. Shoot. Yan naman. Sige, lubog mo. Ay, hindi. Kasi blotter ko. Yung sa'yo pala yun. Ha? Sa'yo. Wala eh. Ano ba? Ay, na baka Choy. Nalubog yung kay Coroni. Sakit niya bumiwas.
Putangin ano tayo dyan ka, Choy. Patagayin nyo nga ito, putangin. Tayo dyan, tayo dyan. Kami. Pinuno mo ginagawa rin. Saka grabe yung iwas sa bingwit niya. Agatin mo, ulo. Kay Kuya Ray ng Tayo numero. dyan. Bigyan lang siya. Sa akin yung lupo. Grabe yung hindi na rito. Uy, grabe, lalaki. Ay, sus mo. Yun, ganda. Nunoy. Nunoy. Maurag ka talaga, Nunoy. Lubog na lubog. Huli na naman. Ay, 3 fingers. Huwag yan. Maliit yun, nakawala. Maliit yan. Oh, grabe, di ka biwas, oh. Diyos ko, salok ba? Ay, kaya. Walang taba ah. Meron pa rin. Napakasama. Sama ng ugali mo. Meron pa rin taba, ah. Walang taba daw, laki lang eh. Tumayo kayo, oh. Gumakanta ron, oh. Grabe itong ispat dali. Dito lang sa gilid, oh. Katoy. Ay, dito ba? Ano ba yun? Dalawa na ako. Kingayaro din pala inaano eh. Akin yung kinakagat, eh. Nasa taas pala yung Hindi, magkaiba. Kala ko akin eh. Kingayaro din pala. Dali ni Kabingwit, oh. Yun, oh. Ang laki, oh. Item. Uy, grabe. Yun, grabe mga grabe. Panoorin nyo mga yung ano, yung video ni Kabingwit dito sa Bagong Bayan Ayaw, Easy Spot, no. Mag-i-enjoy kayo, tsaka kay Kadiwas yan. Grabe, oh, yan kasi. Yan, oh. Yan, stop din natin yan. A few moments later. Yan mga tayo, oh. Di na video natin. Laki, ulit, oh. Oh, grabe. Ang mga idol. Yun, oh. Grabe. Yun. Coach, tara na. Pesal to. Aba. Ano yun? Naku po. Napakasarap dito. Ha? Wiwas. Kukunin mo yan? Si Kasoy Giron, oh. Nandyan lang si Kasoy Giron. Kasoy, oh. Diyan, oh. Yung street na yan, oh. Street na yan. Street na Yung Ano street yan? Street ng ibok-ibok. Grabe. Di pa. Wala pa tayong ano yan, mga tayo. Wala pang isang oras. Oh, ala! Nakawala! Kasi Michael, ano yan? Ay! Nakawala, kalaki. Pagka nakawala ka, Choy, malas malaki. Ayun pala mo na mga tayo, no? At tayo'y magsiseryoso. Hindi pa tayo nagsiseryoso. Pero grabe, harvest natin mga tayo, no? Grabe. Ay, thank you Lord sa busy spot, no mga tayo, ano. At napakahaba na naman ng video natin, no. Yan, may gilab shoutout sa lahat ng ano natin dito, mga kasama natin sa GC, no. Andito lahat. Si Katoy Ronnie, yan, si Katoy Ben. Tapos si ano, grabe, ang laki, oh. Yan, si Kabiwas, Kabingwit. Lumalaki na. Katoy Mark, Katoy Mac, Katoy ano, Marjun, Katoy Michael, nandito na lahat. Yan, may ganigalag shoutout sa lahat ng ano, anglers dito. Marami tayong nakita kanina mga ano, solid supporters natin dito. So, maya-maya na lang mga katoy, no? Update ko kayo mga sa huli natin mamaya. At napakalupit. Grabe, gusto. Yan ang spot na pinakamalupit. Talaga grabe. Yan. Wala ka bang shoutout kasi ngayon? Gusto mo malupit? Ito, malupit, Oh, oh. sige ka. Uy, meron naman. Kakalagay ko lang muna. Nakalagay mo lang. Ayun. Uy, nilalakad na. Baka palakarin kasi Matyon. Pa-commutein mo. So yan mga tayo, no? Thank you so much mamaya po sa update natin. Thank you mga tayo. Diyan lang po muna kayo mga tayo, no? At mga saglit lang mga seconds lang mga tayo. Ang pagbabalik, yan na po. A few moments later. Ate, si Katoy Mac, oh yan, huli, oh, laki, oh. Sumabit pa. Yun, grabe. Yun, ito mga tayo huli ni kasi ano, kasi bin, oh, uy, grabe. Ang lalaki. Ito mga tayo yung huli ko, yan, ano.
Solid na solid yung mga tayo. Grabe, ang dami yan mga tayo. Nalaki. Ito ngayon kay Oh, meron. Pero konti lang. si Michael, tsaka si Mac. Naman. Yan o. Grabe. Alakas! Sabi ko sa'yo puno na. Diyos ko. Yan dami o. Choy. Ay, mayroon pa o. Grabe na yan. Alaka. May ano na. May pangayuda na naman. Tanggal na oh. Kaya na, iayuda. Ganda ng muli Pare, dito. wag na lang. Bibigyan kita pag wala si pare. Yan ang spot namin mga tayo. Tay-tay di ha. Grabe. Lupit ng spot. Ayun doy, ano yan? Focus sa goal. Focus ba? Focus. Yung mga batang anglers dito. Yan. Yan. Lupit yan. Yan, bibiwas yan. Doy, shout out doy. Shout out dali. Ayaw mo susunod, may pamiwas ka. Ayaw mag shout out. 1, 2, 3. Ayaw mag shout out. Walang pamiwas. Ala, ang laki oh. Grabe. Ito pinaka the best mga to. Laki. Dali ni boss oh, ni master. Ang laki sir no. Master cutter. Yun. master cutter. Master. Oh grabe, ang laki oh. Sus, Ginoo oy. Oh, picture dali. Grabe ang lapad. Thank you sir. Thank you. Si Master John no. Taga dito rin boss no? Oh, Bagong Bayan yan. Bagong Bayan Anglers. Grabe oh. Laki. Yan ang dito mga tayo. Yan, fishing spot natin dito no. Oh, yan mga tayo. Grabe, lupit. Talaga ang fishing spot natin. Mga batang anglers dito na rin no. Dito na mga tayo. Yung mga magbabanding-banding sa mga tropa. Yan, dito na kayo. Sa fishing spot sa ano, Taguig, Bagong Bayan. Yan si tatay andun, andun pa rin si tatay. Mga taga ano yan. Yan si Katay Mario no. Sobrang nag-enjoy, grabe. Ay si Katay. Low Payton. Mas maarayo si Bato, mas mauragon si ano, si Huli. Dito kayo, dito. Yan dito kayo no. Yan dito kayo no kasi baka mabigwasan kayo. At magkakatsintok tayo rito. Grabe, laki ng mga tayo. Walang video yung isang malaking ano na yan. Yan, grabe. Malalaki. Ito, uyawin natin itong malaki. Iyaw kami mga tayo ni Kachoy Ronnie. Ayun o, pang ulam. Pag may natira, alam na to. Dakula ba ganyan oy? Parang kasi sa lalagyan, diretso sa ewan. Sa ewan. Ha? Ihaw na. Hindi nga. Yan, Kabingwit. Hey, thank you. May sasama tayo sa ano pang May ihaw na natin. Ayan. Thank you, Kabingwit. Yan mga to, dadagdagan yung panghiyaw natin. Pla-pla ulit. Uy, alaka. Nagwawala. Grabe, alaka. Uy. Pumunta na sa ano, baga. Grabe, laki. Thank you, Kabingwit. Yan, dalawa na oh. Yan mga to. Oh, nakahuli na naman pla-pla mga to doon. Ang laki. Ang laki. Grabe. Punta natin mga toy. Meron nakakuha ng pla-pla mga toy. Saan? Ay, andun sa dulo, sa taas. Lakay! Nakalakan! Wow! Ayan natin si... Adakol! May nanalo na. No! Naimasatan! Oh. Dakulatan ng dadaan. Nakala na. Lapad, grabe. Ingat kayo dyan, baka ano kayo. Grabe na sila oh. Ayan mga anglers natin mga tayo. Dito kayo, nag-ano kayo mga tayo. Nag-iyaw kami dito ni Kachoy Ronnie. Ayan oh. Ayan Kachoy Alvin. Oh, Kachoy Binyan oh. Ayan oh. Oh, diba? Yan. Ito Kachoy oh, masarap to Kachoy oh. Grabe. Uy, kasalami. Naman si Kachoy Marjon dito mga tayo. Oh, laki rin. Oh. Sige, mayroon. Dalawa lang malapad na yun doon. Yan oh. Grabe, harvest talaga dito. Ang laki. Oh. Grabe Kachoy. Huli pa rin eh. Saan madali Kachoy? Diyan lang. Sa gilid lang din. Gilid na padero. Gilid na. Oo. Nang babayabas to Lervin dyan ah. Tol, ba't nang babayabas ka dyan? Ay, ata nga daan. Yan, sige nga. Huli ka nga. Ang laki na nahuli ni Bibi dun sa kabila. Grabe. Ayun, dalawa. Oh. 2 kiloin yun. 2 kiloin ba yun? Buti naangat niya, no, busing?
Naangat talaga. Oh, grabe, harvest din pala dito. Kaya pa na-mix sila dito. Oh. Ang lalaki oh. Ah! Grabe. Kakagis lang. Grabe. Sige, sige no. Birahi. Limtian kin tinamaan sa payo. Hinatak na. Sige man, sige man, sige man. Igwa? Ay, igwa. Kakagis lang yun ah. Kunyari lang. Meron pala oh. No, walang kunya-kunyari, meron. Oh. Tatay, Grabe, oy. wala kayo. May huli pala no. May huli. Dai. Ah, yan oh. Oh, wala? Wala. Ay, meron. Oh, sabi sa'yo. Ayan oh. Sabi. Yan, mahurag talaga. Ayun, si Tulervin, namabayabas, nakadali na. Nakakapabayabas eh. Ay, Kachoy Marjun pala yun. Kachoy, kakatapon mo lang ng baboy ah. Tapon lang eh. Grabe ay. Day to day. Nagtam. Ano yan, tol? Tol, palitan mo. Magpaya. Mag-ano ka muna kasi. Yan, magkape ka muna. Talaga ako. Ay, kain na po tayo. Yan, sarap niyan mga tayo. Wala akong huli ah. Ah, thank you Lord. Tol, pag ginagawa mo dyan, Tol, dito ka na. Okay. Philip eh, hindi rin masabi. May Si Kachoy Jonathan pala to. Namit natin mga Kachoy. Solid subscriber pa natin dyan. Kachoy. Kachoy Jonathan. Yeah. Oh, thank you, thank you. Nakaabang sa atin yan. Ay, Idol, chat na. Ayan. Albert Bong, Kabayan Channel. Ayan. Ayun, si Kabayan Channel pala. Yun, pa-support naman mga Kachoy para tropa-tropa tayo dito. Ayos, thank you, thank you. Kachoy Kalay mga Kachoy, oh, pa-support din sa kanyang channel. No, hindi kami na. tayong video Oo nga, hindi kami nakapunta ng ano mo, sa condolence nga pala sa ano, papa mo. Yun, pasensya na. Ayun yun. Sa mga bagong subscriber na yung master. Oo nga. Sorry, sorry. Ayan si Kuya Prince, dapat nasama sana natin eh, kaso busy. Napakarami na naming huli. Oh? Malupit, grabe napakadami. Saan ka galing? Ba't may huli ka na rin? Doon sa may unahan kasi walang pagkain yung alaga ko. Yan, yan. Sige, Kachoy. Yan si Kachoy Ronnie, oh. Yan, ano na. Banding-banding. Anton, grabe naman. Nakala ko nagbibiro ka lang. Sige nga. Grabe, napakarami, oh. Sige nga. Ayan, sige nga, ang dami, oh. Grabe. Parang kakadaan mo lang, ah. Dagaan talaga, dami. Ay, grabe, oh. Di kasi yung kalabas, oh. Kasi sobrang laki. Laki na eh. Dyan. Pahirap pa pala Ang lalaki kasi, oh. Ano po? Ayan, yan, Noy. Sige, Noy. Doon mo na. na doon. Kain ka na. Lamig. Oo. Yan, grabe, lalaki mga tayo, oh. Ang dami pala to, no? Ang lupit talaga ni Kachoy Jonathan, ay. Lala. layo. Yung mga kasama natin dito mga tayo, nagsiuwian na, oh. Antipulo. Ah, galing pala Antipulo. Ba. Yan si Kachoy Jason. Wala rito. Yan si Kachoy Kaloy, oh. Kumaharvest na rin. Nawala na yung ibang anglers dito mga tayo, nagsiuwian na kasi nakaharvest ng maaga. Ayun, dun sa dulo pala, oh. Oh, yun na naman, si Kabiwas. Ah, walang pagbabago talaga, oh. Mga ganito kong lalaki oh. Oh, ganda, oh. Oh, yan, oh. Yan, okay na yan ganyan kasi, no? Jesus, ito masarap, oh. Taba Ganda, tataba, oh. Yun, thank you, Kachoy. Saan po yung sarili niyo? At sa nag-enjoy tayo, ano? Thank you. Di kalayo. Ayan, oh. Dulo, walang pababago, oh. Yan guys, tapon mo na guys. Yan guys. Pisari ka muni. May mga lalagyan ng mga batang Anglos, oh. Oh, grabe talang pisa. Ay, grabe, ulo. Yan, oh. Kabiwas. Tadi na guys, inabot na sa mga pato guys. Oh, sa mga pato guys, nag-arbisa na guys. Kasi yun rin, kakatapon mo lang nun, ah. Uy. Grabe. Grabe, napakarami ng anglers mga tayo. Tapos yung iba, nagsiuwi. Grabe. Ang dami yan. Yan sila. Napakarami pa maparating ng mga tayo. Ayan, kabing wet. Yan.
update ko kayo mga tayo sa ibang mga huli namin, no? Yan, ito. Si Ay, Kabiwas. Malupit to. Yun, Ano, dami kumusta na. yung spot na to? Natin, kumusta? Po, hindi ka magkakandamayaw. Hindi ka magkanta o gaga sa kabibiwas. Ayan. Sana nag-enjoy si Kabiwas. Yun. Nice Enjoy spot. kay Kachoy. Siyempre sa spot, grabe. Yun. The best na spot to. Yan, si Katimak. Uy! Uy! Shoutout, shoutout. Uy! Si Katiy Michael. Ano Katiy Michael? Ayos ba? Napakaganda spot. Asan yung huli mo? Mananawa ka. Parang puno na ata. Puno na. Pakita natin mga sino. Ay, Diyos ko. Lalong dumami, Kachoy. Alak ka. Ay, Diyos ko. Pinili. Para pinili. Ito mga Kachoy sa akin. Oh. Kasi nag-ihaw na ako mga Kachoy. Yan. Yan, tama na to. Grabe. Saglit lang yan mga Kachoy. Mga 1 oras siguro ko namiwas. Tapos yung dalawang natin inihaw na. So yun. Maraming salamat. Napakalayo ng babara ni Kabiwas. Ito yung Kabiwas sa'yo? Ay, naku, napakarami din, oh. Grabe na itong biling-bili din. Ay, Kabiwas, nakakatuwa itong video nito yung mga tayo. Panoorin nyo mga tayo. Napakalupit rin ng, you know, grabe. Katsayurunin na naman, oh. Ay, Darwin. Yan, kay Nuno, oh, nakadali. Kay Kalay. Ito, kanino to? Lalayog. Naglalayog Nunoy. Naglalayog na Nunoy ito. Pulahan bagani. Buray nila niya kada kaluway. Ninta na rin. Nanuwag na. Buray duduwag. Ito, ang dami mga babaran nila dun. Kadami na ako kasi ito binigay ko. Kadami na ako rito. Ha? Naiwan yung floater ko. Ay, alak ka. Ay, taka kaluo. Pili sa... Sige, kunin mo. Kunin mo, sayang yung floater. Ito po kay Kachoy. Kachoy, meron ka pang bulate? Oh, meron. Doon sa dulo. Ay, Kachoy bin, oh. Malalagdagan pa yung mga to eh. Magpapahinga lang kami. So mamaya, bibira pa rin kami mamaya. Pahinga lang muna. Pero di na ako magbibideo mga to eh. At ang purpose lang naman para ma-update natin yung mga kasama din ng anglers to. Thank you. Si Katsibin, oh. Laki. Oh, grabe ang taba, no? Oo. Ang taba, oh. Kasya ba sa camera? Hindi. Hindi, ito. Ayun na, ayun na. Nagtampo. Grabe Katsy, laki, no? Alam, makilaki ba konti para lumit? Sige, ganun lang. Ulit. Yan. Huwag natin masyadong isom. Kasi, oh. Muntik na, lagpas kalahati lang matay. Saglit na ako matay na gano'n. Pinaubaya ko sa kanila matay para talagang lahat mag-enjoy. Yan, ang laki ko. Yan, thank you lahat ng mga naka-banding fishing natin dito, no? Thank you so much sa inyo mga toy. Thank you Lord. Blessing na naman. Ano natin ito mga toy? Solid subscribers natin si Kachiyo. Ano masasabi mo sa fishing spot natin? Maliit na tilapia, kaya ulihin. Gusto mo ganyan to? Para mapuno rin tayo. Napakarami no. Kasi yung huli mga toy. Sunod, di ka pwede kumain. Di ka pwede uminom. Bawal kumain. Bawal kumain. Bawal umihin. Diyan ka umis, tapat mo. Sabi sa akin eh. Yan, siyempre. Yan, Muna, tayo na kabingwit. tumutulo na nga. Kabingwit. Ano masasabi mo toy? Ikaw sa'yo. Matindi. Yan eh. Kasi Mac. Ay kasi Michael. Ay kasi Mac. Ano ba? Paras kasi yung mukha niya. Kasi Mac, ano masasabi mo yung spot? Okay yung spot ni Kachoy. Grabe. Puntahan nyo. Ito, yan. Yan. Oh, Di okay. si- Wala akong uli. Kami, puno ng mga ano. Wala na, binigay kasi ni Kachoy Ronnie yung ano, yung Size niya. oh. yung huli niya kay Kachoy Bin. Oh, yan ah. Kachoy, ano masasabi mo dito sa spot natin? Okay ba? Totoo yung sinabi mo. Talagang harvest mo. Kapit ang titik ko. Ay, oo, Harvest talaga kami dito. Daddy, harvest kami daddy. Yan. Yan. Kabiwas. Wala akong masabi, grabe. Bawal umihi, bawal manigarilyo. Lahat bawal. Lahat. Basta bumiwas ka ng bumiwas. Sawa ka kabibiwas. Andy. Kaka-ulcer lang tayo rito. Kachoy Michael. Ayun lang, magkakasakit ka. Kachoy Kaloy. Siyempre, salamat tayo sa lahat ng ano, dito, mga anglers, no, mga lokal, tapos mga kawayan ko dito, mga taga-Bicol. Pero si ganda ng taga niya pare. Thank you so much mga toy. So yun lang mga toy, pasensya nyo na yung ano natin, no, kasi dito tayo masyadong nag-video, no, para napakarami, no. Grabe, punuan. Grabe, malupitan, barhay, ano. Ayun, mga toy,
Oo, kanina ka, di ba? Kulang kong dalawa. Diyan, Saka saan? dito, kanina dyan. Yan, wala pa babago. Tolo, ang talas na. Bili mo na ito rin, mabili mo na kita rin. Tingin na ako sa kanya. Apat lang ito Ayun, talaga eh. diyan lang po muna mga tayo, no? Maraming salamat. Pasensya na sa ano mga tayo, sa ang gulo ng video natin, no? Pero Ayaw malaki, pero wag tayo talagang ayungin kaya yan. napakasaya at Oo, ayaw maniwala. maganda sa mga Dalawa ayungin na ulit magbabanding yan, fishing Melina. talaga. Promise. Oo. Yan, may kalab shoutout kay ano pala, kay Kuya Delphin Padilla sa Panikitarlac, no? Thank you mga soy. Bye-bye.